Clearing operations sa National Highway ng Banawe wala pa sa 50% ayon sa otoridad. Narito ang ulat. Hindi na nakapagtatala ng pagguho ng lupa sa bayan ng Banawe, Ifugao, kasabay ng nararanasang pagbuti ng panahon sa bayan. Sinasamantala naman ito ng otoridad at maging mga residente sa puspusang clearing operations. Pero nangangamba raw sila na baka bumuhos muli ang malakas na ulan sa mga susunod na araw. Ayon sa local government unit, wala pa raw sa 50% ang clearing operation sa National Highway, pero 70% na umanong tapos ang declogging sa mga drainage canal. Pag sa hapon po, mayroon pa din ulan. Yung accomplishment po sa clearing operation, hindi pa po nakalahati yung kalsada, pero passable po lahat. May deployment na rin ng iba't ibang pwersa mula sa mga ahensya sa Karatig Bayan para sa clearing operations. Patuloy pa rin yung kanilang paglilinis dun sa mga kalsada at yung mga ibang residentes nagpapatulong na rin sa mga kapulisan para linisan din yung mga bahay nila. Passable ang half lane ng mga kalsada sa bayan, pero aabutin pa raw ng 2 linggo bago tuluyang matapos ang clearing operation sa mga kalsada. Dahil hindi lang po umabot yan ng 4 na kilometro. Umabot ng 4 kilometers from the slide, lahat. From the approach. Naibalik na ang supply ng kuryente sa buong bayan, pero patuloy pa rin umanong inaayos ang mga linya ng tubig. Kasama si Henry Duminsil, Joan Punsoy, Balita Amyanan.